Friend, mangutanan lang ko. Kung ako na lang niya eh. Friend, kapila na ba ako gaingon? The heart wants what it wants. Kibaw ka unsang kalahian sa kugmo? Kugmo? Kung ang kugmo kusog mo pilit ilalom sa lamisa, ikaw, kusog mo pilit na ako. Di ba't ikaw ang siyang nagulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa Ikaw may kugmo! Ako? Kugmo? Oh! Mura kag kugmo! Hard to get! Suliap-suliap ka't kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Friend, di man eh. Ang hard to get, hard to forget. At kung